TV, ano po ang palace reaction sa muling pagkabilang ng Pilipinas sa top 10 worst countries para sa mga manggagawa batay po sa annual report ng International Trade Union Confederation? Ano po ang pinakamainam na hakbang na ginagawa ng pamahalaan para daw po matiyak na mapapangalagaan ang kapakanan ng mga manggagawa? Well, nalulungkot po tayo dyan, pero sigurado po ako na yung estado ng mga manggagawa ay apektado rin po ng pandemya. Dahil papunta na po tayo sa pangalawang taon ng pandemya. At naniniwala tayo na habang na dumadami ang hanay ng nababukunahan at mabubuksan ang ating ekonomiya, mas bubuti rin ang kalagayan ng mga manggagawa sa ating bayan. From Maricel Hanili ng TV5 for Secretary Roque, will President Duterte ask the Air Force Chief to explain to the public the series of air crashes? Antay muna po natin ang formal na investigasyon na isinasagawa doon sa lumakpak na Black Hawk at saka dito po sa C-130. Kung wala po yung resulta ng formal na investigasyon, hindi po tayo makakagawa ng mga proper steps, no, para maiwasan itong mga bagay-bagay na ito. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.